boses mo. Pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Miyerkules na pagkaaga sa Indogabo sa muya pong paraantabay. Digdi po sa programang Tingog Kanbanwaan 27 ngunyan kan Oktubre taon 2021. Aldaw ni Mama Mary Tabi day makalingaw magpasalamat kita sa mahal na Inang Santa Maria dahilan sa aldaw na intersesyon sa satuyang pagbuhay-buhay taod-taod po makapag novena Tabi live man yan. Anong oras bonding? 5:15 PM. Our Mother of Perpetual Help Novena live po yan sa DCGB Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog Kanbanwaan na nag-iimbitar mag-iriba-iba kita sa good alas 10:30 nin pagkaudto. Good morning Ligaspi, Old Albay, asin Daraga. Sa Daraga tatabunji nga, talagang wakawak dyan ang DCGB. Sa supermarket kan Daraga. Mabuhay ka mo dyan, ingat-ingat ka mo dyan Tabi sa mga nagtitienda, buda sa mga parokyano nagbabarakal. Salamat sa padagos na pag-antabay po sa DCGB Pati na po sa man iba-ibang lugares mangkang probinsya ng Albay, pagtaraning nga itong lugar sa Laog kan Rehiyon 5, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Kamsur, Kamnorte, imaging suna sa luwas po kan Kabikolan. Napigabot kan sa muyang pwersa sa AM band sa radyo. Good morning po. Katuwang news team si Pading Jomar sa 1st District, Pading Jim sa 3rd District, Kumparing Al sa 2nd District. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, buda si Luwens na Barcena, sa Manibela si Henry De Boy Mata. Ang sa technical control, ang sa kuyang co-pilot, the big man himself, Chief Tech Ramir Bunjing Tanay. Extano. The house. Ecstasy. Siyempre, katuwang navigator on board. Extano. Tatanems Flora. Sa newsroom, sa padagos pong nagpagsusumada. Yaon dyan, sabay na nag-abang kan mga pangyayari as it happens, where it happens, how it happens. National, international, imaging sumada lokal, News Director Edwin Peralta, si News Manager Mardela. Sa production, si Angel Mustasa, ang samuya pong Angel. Technical control kaya sa IT, ang enkargado po kan samuyang full digital broadcast nationwide, worldwide, on air, online. Sa Facebook, DCGB News Online. Sa YouTube, DCGB Legazpi City. Yaon dyan, tandem si Arven Laad. Uda si Richard Astor. Ako man po sa indong servidor sa radyo. An sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan. P. Pogi! Information Officer ng Bayan. Good morning from the Philippines. Yung mga nakalag-on sa samuyang official Facebook page sa DCGB News Online, imaging suna sa YouTube Tabi, worldwide, netwide, online, on-air, laban po ang DCGB. On-air sa AM band, sa online, sa DCGB News Online, buda sa YouTube. Paki-share na lang po para mas dakulan sa tuya pong maserbihan. Ang sa kuyang number Tabi, so mga Globe subscribers dyan, 0926-0156-020. 0926-0156-020. Sa Smart, 0961-759-0888. Standby muna all units. Okay na ba? Ang ating, wala pa? Sige. Ipasok muna natin si Luwens May mga dagdag muna kitang storya. Ali dyan sa luwas na may makakahurong kita ngunyan and igwa pa kitang apudan. We try to get in touch. Duwang persona ang dapat makahurong tangunyan within the program, and syempre may mga story kitang tutukaron. Ano lamang Tabi ang pipangudtuhan o pighandang pangudtuhan, maparamdam lamang paramdam so nga paradagog ta dyan para ma-inspire po ang Tingog Kanbanwaan. Samahang Tingog Kanbanwaan, walang iwanan.
Mga taga Legazpi Paramdam, Albay Market, Legazpi Market, Daraga Market, Washington Drive, Maraynaga tabi sa Indo, dyan kay Kasag. Isiyong tamo ng bungkaras kan istorya. Luens, go ahead. Salamat abi Sir Pio, Mamundong Bareta, Sarong 49 anyos na lalaking bulag sa agom. Nagpagadankan sa diri. Digdi sa Purok 6, Barangay Bugtong, Legazpi City. Ang biktima tabi Sir Pio, basado sa tugang na si Ricardo del Aire, iyo ang biktima na si Certain Ruben del Aire. 49 anyos ini, may tulupay ning saradit na aki na niyaon sa Purok 6 ka nasampitan ng barangay na Kaistar. Sigun sa tugang na iyo na nga ni si Ricardo del Aire, da inindama sa butan, dahil man daw ini nag-istorya sa inda kung ano man ang naging problema kay ni Ruben, kung nanata tinapos niya ang sa iyang sadiring buhay. Papaano so pag-ugot? So pag-ugot tabi, Sir Pio, nailing na lang ninda sa papasintabi lang siguro sa mga nagdadarangog, nakabitay na sana sa kwarto niya. Nakabitay na sa kwarto. Anong gamit na pambitay? Dahil naman tabi, Sir Pio, ipinagdetalye ni Ricardo del Aire, emotional tabi, Sir Pio. Nago, kahirap man. 43 years old, more or less? 49. 49. Ay, agi pa. Roger to that. May tulong siblings. Okay. Oo, saradit pa palang tabi ni Sir Pio yung mga aki. Trabaho. Dahil tabi, Sir Pio, di ipinagdetalye kung ano sa trabaho kay ni. Okay, sige. Roger to that. And so mga aki man kay ni, yaon mo na nakakustudiya sa indang lula, Nago. ang ani ng kumbaga kumbaga ma-comfort man sa mga aki matapos na ma-discovery ining nangyari sa indang ama. Nahiling kan mga agi? Roger to that. Nago, matuturong-matayis yan. Roger, ugaring so pamilya ano naman na dahil naman ngayon kami mapa-interview ngayon iyon na ngayon dahil naman ngayon mapapabalik ugaring tabi Sir Pio, so bangkay kanining biktima Iyo. kinuha na kan foreigneria beher para sa formal na disposisyon. Kahira ka no. So, nahiling miso palang kan tulong aki na nakabitay so sa indang namumutan na tatay. Roger to that. Edad kan mga aki? Mga sadit pa tabi Sir Pio, dahil naman tinaram kung ano so mga edad kayo ni. Amang Diyos, kahiraki. Sige. Roger, kung matatandaan tabi Sir Pio, maski ang gobyerno po daan simbahan na nangapudan na maski nasa katahawang kang katipisilan dahil giraray mawaranin pag-asa tahabang may buhay, may pag-asa. Roger to that. Di kinoana ka na funeral service an lawas. Roger to that tabi Sir Pio. Sa inyan nga ni, sa Rawis. Sa Bugtong. Abugtong. Roger. Okay, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, ada mga dagdag pang istorya, mga makamundong bareta, Lidis Area of Responsibility. Ako po, si Luens Burse Barcena, exclusive. Exclusive po yan dyan sa Bugtong. Sarong lalaki nag-ugot, may tulong aki mga saradit pasos Mario Joseph. Hindi maintindihan kung pinutol niya so sa iyang sadiring buhay, kaherak ng tabi. So we respect the family. Tama, so sabi kan Department of Health, bantayan ang satuyang mental state, mental health kan satuyang mga paraan, mga kababayan na tao na inikan kadipisilan. Sige tabi. Ben, standby muna all units dahil may makakahurong kita ngunyan via Zoom live ang satuyang Executive Director kan Pitmaster Foundation, si Attorney Caroline Cruz, si Ma'am Carol. Ma'am Carol, maganda umaga. Si Pio po ng DCGB. Sandali, yung ano bang kuan? Hello? Okay ba yung audio natin? Yan na, naka-ready na si Ma'am Carol na Cruz, na Executive Director po ng Pitmaster Foundation. Dakulon ini na mga pigtatabangan nationwide. Ba talagang bako pating basta-basta tabang. Bulyuman an ititaong tabang kayo. At ang aning maaraman makatabang kita kung paano man makakonektaran, gusto pa na makakuanin ayuda, asin mga serbisyo man ka na Pitmasters Foundation. Sige, araw kayo ni Tate Bonjing at Tata Nems, makilaog mo na ka nagkapirang hanap buhay, at ang aning, okay na, pwede na.
Sige, ayan na ba? Pwede na. Yan. Nako, ay, andyan na. Sinasabi ko sa inyo. Eto na po. Ang kapitapitagan. Si Attorney Carol Cruz ng Pitmaster Foundation. Ma'am Carol, ganda umaga sa iyo. Good morning sa iyo, Pio. Mahal na aga sa lahat na nakikinig ng inyong programa. Sikat na sikat yan, ha? Mas lalo sisikat. Nakikita ka ngayon. Pasensya na, hindi ako makapasok agad kasi nga naghahanap ako ng signal. Pinatakbo pa natin yung Executive Director ng Pitmaster Foundation. Naghanap pa ng Hanap pa ako ng signal. Buti wala kang microphone dyan, Attorney Carol. Kasi kung may microphone ka dyan, baka hindi na ako makapag-programa. Okay. Kasi, ayan, teka, ayan. Okay, so eto na. Ayan. Hindi na ako gagalaw. Okay na ang ating, kumbaga, kamada ang posture natin. Attorney Carol, salamat sa oras. Ano po? Attorney, ang dami natutulungan ng Pitmaster. Latest sa Daraga, kahapon na attorney? Yes, nagbigay po tayo sa Daraga ng 50 wheelchairs, tsaka sa Legazpi as well 50 wheelchairs. Pero ang commitment po natin para sa Daraga, Legazpi, Kamalig, Rapu-Rapu, Manito, those 5 LGUs, 391. O ba, 391? Kasi that is validated by the office. Kasi nga, meron naman silang pinadala sa akin na validated din na they are PWD talaga, an indigent PWDs, no? And saka certified by the local social welfare. Opo, so before nito, Attorney Carol, Ma'am Carol, meron pa, nauna para sa Pulanggi, meron pa tayong mga binigyan na attorney? Yeah. Nagbigay na tayo sa Pulanggi ng more than 110 wheelchairs already. Pero paunti-unti naman natin yung binibigay kasi we have to validate kasi unti-unti as well. Opo. I'm just wondering, Attorney Carol, ano po, nationwide, nako, grabe ang impact eh. Why the passion ng Pitmasters Foundation sa magtulong, may mga ambulansya, maski yung mga far-flung areas, naaabot ninyo. Even yung typhoon could not stop yung Pitmaster Foundation na puntahan yung mga nangangailangan ng tulong. Actually, if you look at the mission of the Pitmaster, ibig sabihin ng Pitmaster is providing indigent, timely medical assistance services and targeted emergency relief. So, ibig sabihin timely, targeted, emergency, immediately. So, yun po ang ibig sabihin nun. So, pag nakita namin, evolving din natin, hindi lang din naman sa relief, tsaka doon sa mga medical services, evolving din yung ating needs when it comes to social services. Ayun. So, iikot kasi tayo, Pio, sa buong Pilipinas. So, every time that we move around, nakikita natin, hindi lang pala kailangan nila pagkain, hindi lang pala kailangan nila itong ambulansya. Every day, nakikita natin yung problema ng mamamayan. That's the reason why we are moving around in order to get connected with the people and also feel kung ano talaga yung nararamdaman nila at yung problema. Ay, opo. Babalikan natin yan, Attorney Carol, zero in muna tayo dito sa Albay. Kahapon yung sa Daraga and Legazpi and meron pang mga wheelchair sa total 300 more or less. Ano po? Kailan po yung mga darating pang iba? That target, we will be validating the balance, but we have to move to other provinces as well muna. Tapos saka namin babalik ulit dito unti-unti yung mga balance ng 391. Attorney Carol, Ma'am Carol, how does ang isang beneficiary pwedeng makakonect and mabigyan ng tulong in any way ng Pitmaster? Actually, kasi mahirap kasi ang mobility ngayon, no? Tsaka yung logistical requirement natin. Usually, we start kasi with connecting with the LGUs. Why LGUs? Kasi ang LGUs kasi nakakaalam kung ano talaga yung kailangan ng kanilang constituents. So sila naman talaga ang may direct connect also with their constituents. So we connect also with them and coordinate. So or they can also go straight to us, no? Through our Pitmaster page at the Facebook, Pitmaster Cares. We are there and we are just a text away. Ayun, opo. So ano ang pagtulong nyo, Attorney Carol? Parang demand-driven kung ano yung pangangailangan ng komunidad?
Yes po, kung ano pong kailangan. Kaya nga tayo nag-move around para makita natin kung ano talaga yung mga problema as well. Mhm. Pati yung mga toda-toda, nabibigyan ng tulong, ano? Opo, kasi nga nagkaroon kasi ng lockdown sa Manila, granular lockdown. So naawa naman tayo dito sa mga tricycle drivers na wala silang ilang araw silang hindi ilalabas at kikita. So nagpadala po tayo ng kunting tulong, yung isang tinatawag natin ng food care package. Mhm. Food care package. Tinitingnan ko to, Ma'am Carol, itong mga wheelchair, hindi basta-basta. Ang gandang quality, Mama. Oh, maganda po 'yan kasi syempre ang foundation na to hindi din magbibigay na basta lang makapagbigay. Gusto din natin na ma-sustain nila ang paggamit niyan at tumagal. Yan, opo. So, what's in the future na pwede pang ibigay na tulong ng Pitmaster? At yung gusto ko lang kasi emphasize na ganitong panahon, di ba, may COVID pa tayo. And we are very hopeful din naman na matatapos din to. So, ang kinukuhan ko lang kasi eventually ng foundation na to, itutuloy pa rin namin kung ano yung aming mga dating ginagawa, no? Pero, katulad nung etong pandemic na to, we were able to contribute also sharing vaccines to the different na mga LGUs na nangangailangan ng aming services. Gusto ko lang ipaabot sa iyo na 'di ba ang mga private corporations, 'di ba bumili sila ng sarili nilang vaccines, no? Yes. Kaya lang late na dumating. So ang nangyari kasi nga nung dumating 'yon, ang kanilang mga empleyado na bakunahan na. So ang ginawa namin, ni-reimburse namin sila doon sa pera nila na nagginastos including the shipping, storage cost. Tapos binigay namin to sa isang LGU na mas kailangan nila yung vaccine na yon. So particularly Santa Cruz, Laguna. Mhm. Okay. And yung ibang LGUs naman, Pios, marami silang vaccines pero walang nagtuturok kasi kulang sila ng doctors or nurses. We subsidize the stipend or the per diem of the doctors or medical team. Ay, opo. So, ganito kalaki ang parang kalawak ang magnitude ng tulong na binibigay. Saan kayo humuhugot ng lakas para maipagpatuloy ito? Actually, I have a very generous donors na mga tao, mga businessman din to na may kakayahan sa buhay. Ito po ay babanggitin ko na po, yung chairman namin dito ay si Mr. Charlie Atom-Ang. He's a very generous person na may kakayahan naman sa buhay na talagang tumulong. So, kaya nga ang instruction sa akin, ikot lang, tulong lang, basta kaya natin, gagawin natin. Ayun, opo. So, on a personal basis, how does it feel na ikaw andyan sa field, nakakatulong ka, Ma'am Carol? Personally, it's really fulfilling, of course. Kasi nga, matagal din naman tayong tumutulong na rin. So mas nakakatulong ako ngayon kasi I have generous donors. Noon kasi parang konti-konti lang dumadating sa buhay ko, tinutulong ko. Pero ngayon, mas malaki kasi I have donors already. Mhm. Okay, Ma'am Carol, kung meron ka pang gustong idagdag, assurance that yung Pitmasters will be there for a long period of time and kung paano makakakonect sa inyo ang common tao, please go ahead, Ma'am Carol. Yes, actually, hindi po kami party list. Hindi po kami tumatakbo sa eleksyon. Nandito lang talaga kami para tumulong sa kaya naming maabot, at kaya rin naming maibigay sa inyo. So sa ngayon, we have already given 102 units of ambulance throughout the country. So ito ay tulong din natin sa nangyayaring pandemya ngayon because transportation is a continuum to the medical services of every LGUs. Kasi alam mo naman, kahit naman ibang LGUs mayaman yan, pero nangangailangan pa rin sila ng sarili nilang sasakyan purposely for these COVID patients. So secondly, gusto ko rin kasing ipaabot sa inyo na ang Pitmaster Foundation ay handang-handa pong tumulong. Kaya sabi ko nga sa inyo, just see us with our Pitmaster page at the Facebook, Pitmaster Cares. At nandoon po kami palagi. At kami ay actually gusto kong magpasalamat sa inyo, Pio, kasi nung nag-umpisa ang
Pitmaster, a year ago, nandito po kami sa Albay. Dito po namin nilaunch yung aming unang activity. Kasi ang Albay was hit with Typhoon Rolly. At yan kayo, mga nasa kasamahan natin sa media, lahat, no, military, tsaka yung mga DRR members, na tumulong din sa amin ang pagpunta namin dito. And we were able to distribute 11,000 food packages for Albay at that time. And bumalik ako ngayon dito bilang looking back to where we are 365 days ago. Yan. 1 year 1 year na ang Pitmasters. Opo. 1 year pa po. Yan, opo. Ma'am Carol, may listener tayo from Catanduanes, ano? Nag-inquire sila dun sa Catanduanes, hearing aid daw, Ma'am Carol. Paano ba? Hearing aid? Sa ngayon, kasi nga bago pa lang naman talaga tong foundation na to, no? So inuuna muna natin yung wheelchairs, ambulance, and dialysis financial assistance. Pero aabot... Kasi malay mo, pag naging part of our menu already, we can send it to you directly. Yan, oho. Yung aabot at aabot yan dyan. Mag-antay-antay lang. Ano, Ma'am Carol, ang inyong hinihinging commitment dun sa mga nabibigyan nyo ng tulong, ganito ng mga ambulansya and yung iba pa? Go ahead po. Wala ho kaming hinihinging kapalit. We just also wanted to ask you to please use yung mga binibigay namin in good cause. And secondly, kung pwede sana, ipagdasal nyo kami. Kasi habang umiikot kami sa buong Pilipinas, sa lahat ng kasuluk-sulukan, tumatawid po kami ng dagat, tumatawid po kami ng bundok, no? Pagdasal nyo kami. Kasi lalo na sa mga panahong ito, kasi alam po ninyo, ang pandemyang to ay talagang totoo. Na-feel ko po, kasi half of my staff, nagkasakit po silang lahat, yung half of my staff. At na-feel ko din yung hirap na dinanas nila, no? At of course, as a leader, as their boss, I feel so also guilty of pushing them so hard of helping people. So, ang hinihingi ko lang sa inyo talaga, ipagdasal nyo kami palagi. Opo. Meron dito, Attorney Carol, Ma'am Carol, pwede po ba mag-join or apply as employee ng Pitmaster? Actually, ang Pitmaster kasi is, I have only a very lean staff. Tapos, meron lang kami mga volunteers na tumutulong. Pero kaya, pag pumupunta kami sa isang lugar, meron kami mga volunteers din naman na natutuwa sa ginagawa natin. Yung parang ginagawa din natin dito sa Albay na may Team Albay. Yeah. So siguro sila pag nalaman nilang nandoon kami, they call or text us, they approach us na kami na lang, ma'am, tutulungan po namin. So we have also partnered with the different organizations as well kasi hindi naman talaga namin ito magagawa na kami lang, no? We need a coordinative effort with the LGUs, with of course a part of the Philippine Marines, and we have also other in NGOs we are partnering with. So minsan nga pag may nagbibigay saan, kasi may mga ibang donors din kami na nagbibigay ng bigas. So, binibigay namin sa Philippine Marines para sila yung mag-impake for us. Yan. Kaya ang hirap mag-impake sa totoo lang. Pero sila kasi, they can do it for us. So, they're one of our partners when it comes to our logistical requirement. Kasi meron silang eroplano, meron silang truck, meron silang barko as well. So, nagagamit din namin yan. Oo. On a personal basis, attorney, ikaw mismo personal, saan ka humuhugot ng lakas at inspirasyon sa ganito, pagtulong ganito? Humuhugot ako ng lakas ko talaga galing sa puso ko kasi ang pagtulong naman talaga ay hindi lang to puro picture. It really has to have a passion and it has to be a commitment. And siguro din, nakita ko rin kasi na matagal din naman ako dito nanirahan sa Albay. Nakita ko rin naman kasi yung hirap na dinanas natin sa lahat ng mga panahon na may disaster, volcano, tidal waves, di ba? So gusto ko itong makita din na kung ano man yung natutunan kong mga
preemptive measures, mga protocols during this disaster, gusto ko rin itong ma-apply while I'm moving around the country. Iyon na po. Attorney Carol, Ma'am Carol, kung may gusto ko pa idagdag, you have all the time. The microphone is all yours. Pag nasa akin na yung microphone, hindi na ako tumitigil. Go ahead po. Ako naman ay nagpapasalamat sa lahat ng tumatawag at of course, nagpapasalamat din ako sa buong team nitong foundation na to. Kasama na rin po ang itong mga membro ng foundation. Gusto ko lang kasi ipaabot din, Pio, na ang foundation na to is composed of men and women who are sports enthusiasts. Mhm. So, akala lang kasi nila puro para sabong to eh. Actually, hindi po. Hindi po, ano. Ito is composed of men and women who may be into the horse racing industry, car racing, cockfighting, all other sports as well, no? Nagkataon lang na the generous donors are coming from the cockfighting industry. Pag sinabi mo namang cockfighting, as I said, hindi yan puro para sabong, ha? Kasama po dyan natin ang mga ang negosyo na nagbibigay ng pagkain sa ating mga pagkain sa tao, pagkain sa mga animals, sa mga hayop, tsaka yung mga medisina sa mga hayop, 'di ba? Meron naman kailangan din naman talaga ng mga vaccines ng ating mga Alaga. sa animal industry, sa mga alaga natin, at kasama na rin yung mga veterinarians. Of course, those working in the transport industry kasi nga tina-transport din naman natin yung mga alaga natin from one place to another. At isasabay ko na rin, kasama rin dito yung mga cockpit owners and operators at lahat ng nagtatrabaho dun sa industriyang yan. Kasi di ba may tagalinis, merong may-ari ng kantina sa loob ng sabungan, ano? Kasama po sila sa industriyang ito. Yan. So, ito po yung na hindi po to kasi yung iba kasi sabi, masama yan. Actually, hindi po. Ito ay galing sa legitimate business revenues. Ang tinutulong po namin sa inyo. Mm-mm. So, Attorney Carol, naparaming salamat. God bless. Keep safe and all the best. Salamat po, Attorney Carol. Maraming salamat, Pio, tsaka sa inyong programa. Okay. Thank you so much, mga kaibigan, mga tugang. Si Attorney Carol Cruz, kan Pitmasters Foundation. Bago ko makalimutan, Pio, Opo. naririnig ako. Yeah. Advance happy birthday. Oh. Isang buwan pa. Well, passes 365 days. Siyempre, ikaw kahit isang buwan pa. Advance. Tama ba yung narinig ko? Advance? Okay, salamat, Attorney Carol. Salamat po. God bless and keep safe po. Salamat po. Sige, thank you so much sa mga tugang si Attorney Carol kana Pitmaster Foundation. Sige po. Oras Pilipinas 9:36. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas.
Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama? Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold,
SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas isang taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Tata Nems and Chief Tech Bunjing. Yan, sabi ni Kagawad Meli Tutanyez kan Binanuahan West. West sinda tatabonding ano. Kan Binanuahan West. Salamat tabi sa Pitmaster Foundation ha. Thank you so much daw sa Pitmaster Foundation ta saro sinda sa naka-resibi kay itong so wheelchair na ipinagtatao kan grupo na Attorney Carol ano kan Pitmaster Foundation tabi ha. Yan, thank you so much. And yun mambunjing. Grinit na kita ni abogada. Yung babae. pero nasa naman agad na aldaw bunjing. Dahil na nga ni 30 dias ano. Kaya lang, tamang-tama bunjing. Domingo. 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 Dahil na pwede. Domingo na pwede ta. Kumbaga, paano yan? Paso na. Ay, ganun. Salamat daw, Attorney Carol, ang Executive Director ng Pitmaster Foundation, doon sa tulong na naibigay sa mga recipientes dito sa buong lalawigan ng Albay. Yan, tabi. Nag-aapot sa tuya si Nana Meli na Tutanyez kan Binanuahan Legazpi City. Kaya lang naputol sa signal kaurong ko off-air, naputol po yung signal natin. Mahina ang signal gaya dyan sa indang location. Nasa linya, diretso kan mga istorya. 13, bago magabot ang alas 10, tingog kan Banwaan, pading almarhay na aga. Please go ahead na.
Go ahead pa rin, medyo manipis ang signal. Sadali, i-adjust lang yung volume level dyan sa tuyang console sa tech department. Dali lang tabi padingal, ano? At pinag-adjust. Maray na agad dyan, tabi, sa mga taga-Katanduanes. Ano? Nagsisilibrar sinda dyan Katandungan Festival 2021. Go ahead pa rin. Okay na, 5x5 na. Go! Yes. Pare, good morning. Sasaputan naman ng mga pulis at gatol at mga parabulang. Kaya pulo na ko dyan ang mga tukada. Maski sa igwa pa online ako. Yan ang sitwasyon pa rin. Tako dyan, hindi sa mga rayong barangay na dati-dati, di ko pa Dati-dati igwang naglilibot. Dati-dati igwang naglilibot pa di. Tabi. Ganyan ka na uso ang boss. Dahil na naglilibot. Kaya buwilo na ngunya. Sana daw magbigay din Attorney Carol po ng hearing aid. Wala daw sila pambili. Ano? Sige, at ipapaabot niya to yan sa Pitmaster Foundation, tabi, ano? Hearing aid, ano? Sige, okay na ba yung signal pa din Al? Igo kaya ning problema sa tuyang mga connections, ano? Go ahead, pade! Okay na tabi, pade. So, sabi ta, yan ang sitwasyon tigdi sa mga rayong barangay. Tama ka dati-dati, di ka para sakyan na ini, pirmikan mga pulis, o tayo-tayo, lalo ang CIDG, paring isot, hanap ng mga tupadahan. Alagad mo niyan, naririparong dari nagsawa naman, ano nga pulis na kaburukod-bukod, at mga para tupada, maski sa na lugar, kanako lang mga tupada, maski sa Ariglado na! Ita sana. Ariglado na nga. Ariglado na bagan ko, ano? Ariglado na nga niyan, Kwan. Yun na. Ariglado ang online tapo. Ariglado at ita sana. Pero ang gustong sabihin ta pa din ng ariglado na, so karawat baga, ariglado na, ta sige na. Sige baga. Parilipat-lipat na ang fight. Sige. Kaya naripara managad na magbuo na na uso sa mga panaampos baga at mga kasukangan sa kamukultaan, mga harassment. Hindi managad nagkalma sa mga pulis na dati-dati naing patawad maski mga in-full time na kautarampudan. Hindi ko para aranaw inikin mga pulis. Pero mo niya naririparong very bigla ng kuminalma. Dahil panangani sa maskitay na kanya ng mga tupada at yun narariparo na kuminalma naman ang mga pulis. Masabutan ko na ano ang rason o nariglado naman ang kat ang dalagan at mga tupada na yan. Kaya may mga kanit at mga autoridad na naipagsa-basta pinanaw sa mga rayong barangay at ibahan pansin na makinpuhan. Naku. Sige. Kaya tabi ba din ang informasyon na nailigtis sa rayong area at likas niya si talaga alam pa rin ang CCTV. Dahil man ko dyan yung tupada dyan sampang mo. Naputol na tibaad ko. Sinultada na. Sultada na gayon. Sige, 9 bago mag-alas 10. Dumang kita sa Premier Distrito, Compadreng Jomar Marhainaga. Go ahead, man. Hello, salamat pa rin kayo. Hello, pare. Go ahead, pare. Ayan. Salamat pa rin kayo. Good morning sa mga Aba, Compadreng Jomar, cut muna on air ta na puputol iganing problema. Ang connection. Yan, okay na. Go ahead. Okay. Antisipado. Aba, nawawala talaga. Pading Jomar, ano, araw kayo ni, ipaayos na lang muna, digdi ka na bunjing, budak ka na tatanems, ang signal. Then, after ka newscast, dial ka ikang priority ko, Pading Jomar, ha? Sige, mahanap boy mo na kita. Okay na si Pading Jomar? Okay na ba yung linya? Try natin. Pading Jomar, go.
Salamat pare, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Antisipado kan Comelec kan tabako ang ugali siyang Pilipino na sa ultima oras sa kapasan namin na asikaso. Ini ang nasisirit kan election officer kan tabako ni Senator ni Sunshine Olaguer na sa petsa 30 kan bulan na ini pwedeng dumagsa sa sayang opisina ang kadakul-dakul na mahahabol para makapagparehistro ngonya na election period dahil lang kay ni para maibitaran ipinag-schedule ni Atty. Olaguer ang last day kan registration digdi sa syudad kan tabako bako sa sayang opisina kundi duman mismo sa tabako o sa Bicol University Tabako Campus Gym. Tangani na maakomodar ang pultigla na umana pagdagsakan kadakul-dakul na Pilipino na mahilig na magpahugyan. Yan. Sa presente, ngunyan nga ni, naririparo na digdi sa sayang opisina ang pagdakol ka nagparehistro alagad susog sa election officer mas gulpi ang bilang na pwedeng magparehistro sa ultimong aldaw kay ni. Kaya antisipado niya na ini ang gigibo na lang ang registration duman sa tabako sa Bicol University Tabako Campus. Mientras tanto sa ginibong pag-review kan election registration board sa mga nagparehistro niya na po mas o menos 6,000 na mga persona na-discovery na saro sa mga ini ang underage. Oy, yung po ba dai pa pwede? Dai pa 18 sundo sa bulan na sa Mayo 9 so aldaw kan eleksyon. Roger. Kapos pa siya kaya ini kakansilaro ng registration. Asin 28 nagparehistro na na-discover na aktibo pa ang registration sa ibang lugar. Ayan. Ano, siguro, bako man siguro ni nagtituyo o dahil lang siguro naintindihan ka nagparehistro kung paano sistema, no? Roger, yan magadapat pag nakarehistro ka sa ibang lugar, bako yan na dahil ka ma-apply ka bagong registration kundi transfer of registration. Yes. Malamang na ang nirapplyan nila new registration kaya nagkaduroble dahil man na-cancel duman sa lugar kung saan sila dati nakarehistro. Kaya yung niya ng tigarapan kan ERB na maipakansilar na itong registration duman sa mga notindang lugar na narehistruan para malinig ang record kan mga botante digdi sa syudad kan Tabako. Sukod pa din, noorin ma-akomodar duman na sa gym kan Bio Tabako Campus over. Sa last day kang election sa kang registration sa Sabado, sa 30. Kan bulan na ini tabi. Duman na magdiretso sa mga maparehistro ano. Roger ang data. So yung managad-bagat pa din ang ugali kan ibang Pilipino. Sa ultima oras sa kami na kupot-kupot. Kaya malamang ay dakul na magpasiriring digdi sa opisina sa petsa 30. Duman na lang gigibon sa registration sa Mahiwas. Kopya. Yan ang report, Jomar Biang, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Yan sa Tabako ha. Una di nga ni sa Legazpi. Uyan o. Suro-suan na dyan sa may dating engineering building. Sa may hampangkan compound ni Senyor San Rafael o Senyor San Gregorio Magno. Cathedral ha. Ipaabot na daw yan sa nanunungdan. Baka sa PSO. Ipacheck ta. Takasubagong pagdumang ko. Mag-alas 7 rin pagkaaga. Nako. Daing physical distancing. Ha. Grabe ang nakapila. Pacheck tayo taon-taon kung iyo pang sitwasyon and apudan tang atensyon ni Sir Rolly baka mapapasyaran duman kung okay na di good. Kung dai pa di maaktibaran niya to ha. Sige, we will be right back pakalis kan mga pagirumdum. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB
ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akala mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Tayo, Cisco! Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhulit na nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maabot sa 7 milyon doses nin COVID-19 vaccine ang itatagamakan gobyerno para sa third dose asin booster shots sa mga healthcare workers asin priority groups. Kasunod ini kan pagtaon nin go signal kan Department of Health o DOH. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na maabot sa 2 milyon doses nin bakuna an para sa health o care workers mantang 5 milyon doses para sa immunocompromised individuals asin senior citizen. Sinabi niyang sa Nobyembre, piglalao man na mapupunan ang pagtataonin booster shots sa mga healthcare workers as in priority groups. Kaibahan sa primerong matatauanin booster shots ang mga nabakunahan kan Marso, Abril, asin Mayo. Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998
0917-815-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Ito na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added Sweetened with Stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Elsie Odiber na taga Poblacion, Ginobatan, Albay. Dahil ako nakakailing ka ito kumunyan na ano ko iniong wellness na nagalimpya kang matakad naga-detox. Kaya poon ka ito, nag-4 na bulan sa na akong balik-balik. Hanggang ngunya, nakakailing na ako. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ng pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Dini Cauledo na kami. Iliw niyang produktibo Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Kasi man abutin, it's the day, best cafe inumin. Best cafe is the name. Best cafe, best cafe, best cafe, best cafe, best cafe, best Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Diretso kan mga istorya. Kumparing Jim, what's happening man sa 3rd District? Good morning! Yes, salamat tabi pa di inonrakan na DILG analo yun ang request ni Mayor Caloy Baldo Digis sa kamalig na pundo para mabugtakanin mga water supply. Duwang darakulang relocation site digdi sa nasabing Banwaan. Makukuha ini sa sitio Tula-Tula, Barangay Baligang, asin na Barangay Tagaytay. Sa ngunyan tabi pa di good news, may pundo na uminabot, minamontar 20 milyones pesos. Susog sa alkalde, within this year, i-implementar na ini. Mantang sa ngunyan, pipa gibuan na ni na program of works. Asin pipa adala na nin maray kung saan pwedeng magkuhanin bastanting source nin tubig sa pagsabing sayang anpundo kung pagabot kan mga aldaw, maubas man sana. Sa ngunyan, pasalamat ng alkalde sa pagsabing inonrakan DILG
an sa iyang request dahilan sa kawarinin tubig sa relocation site. Iyon rason man kanima kung natata dahil pigiristaran ang mga harong sa relocation site ka nagkapira. Yun. Yan, tabi pa na yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumparing Jim, sa mga istorya dyan sa luwas, 3rd District. Aramon ta, digdi naman kita sa sentro kan Albay, sa 2nd Distrito, and Marhay na agaman. Please, go ahead na. Marina aga Supiyo, Marina aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, gigibuhon na ngunya na aldaw ang groundbreaking ceremony kan planong ipatugdok kan gobyerno lokal kan Legazpi na water supply system o kay solar powered water supply system digdi sa barangay Maslog kan syudad kan Legazpi. Sa ngunyan, papanginutan ini ni Alcalde Noel Rosal kay bahan sa City Engineer Clemente Ibo tangani na matawanan naman in sufficienteng supply nin tubig ang mga residentes digdi sa mga haralayo ng lugar o kay barangay kan sa tuyang syudad. Sigun kay Engineer Ibo nag-alokar ni 1.2 million pesos kantidad na fondo ang gobyerno lokal kan Legazpi tangani na marealisar na nasambitan ng proyekto digdi sa barangay Maslog. Ini ang katangkan pahayag ni Engineer Ibo. Additional na 240 feet na mag-drill giraray kita sa kagantang 3 horsepower na submersible pump, and then na existing na tangke ito giraray ma-rehabilitate kita kan linya, transmission line, and then this is a solar powered giraray para direct ng problema sa likod. Sigun sa inda, kadakol na mga residentes ginatos sa mga residentes at makikinabang sa nasambitan ng proyekto mantang naglalaom sinda na talagang mamantenir man ini kan barangay oras na matapos ng konstruksyon asin ma-turn over na sa konsehos de barangay kan Maslog, Legazpi City. Roger to that. At tabi sa piyo ang informasyon digdi sa barangay Maslog sa pagigibong groundbreaking ceremony kay Ban si Boy sa Mobil and Galero DCGP. Salamatan with Boy sa Mobil dyan sa Maslog. Diretso pa kan istorya. So padagos man iyan po na pagmaniugot man na Mayor Noel. So mga patubig-tubig man baga, no? Si Renz, isiyon taman dyan sa Daraga. Renz, good morning. Go ahead na. Yes, sa Marinaga tabi, Sir Pio, sina Marinaga sa mga parantabay, sa mga duganyato nga mga bareta, problemado ngunyan, ang lokal na gobyerno kan Daragalbay, lalo-lalo naman sa pinaigibong vaccination rollout digdi sa Banwaan, delanta sigun kay Mayor Vic Ferrete, ang mga residentes sa hararayong barangay, abo magpabarakuna, maski nga ni itawanan ni Paconsuelo, mismo ni Alcalde, ang mga nagpirila na kung sa itawanan na nga ng kwarta para lang magpabakuna. Pero ini nga ni ang nagiging problema ngunyan, Sir Pio, apo talaga magpabakuna kan iba. Ini ang nanotaraan sa pagkakaigwan ng daning araw ng mga barangay digdi sa rarayong barangay sa Banwaan na kung saan kung digdi sa sentro nagpipirili ang mga residentes ni na bakuna sa mga rarayong barangay lugod, arabo talagang magpabakuna dahil lang segundo sa inda. Natamanda sinda mapabakuna, tawara man sindang COVID. Pero iningani ang pangapodan kan lokal na gobyerno na maski puro paano maabot sa punto na makanap ang COVID-19, lalong-lalo naman sa mga harayong barangay. Dahil ang tanggang sa ngunyan niya, niday panahali ng bita ng helan digdi sa kapalibutan. Kaya ang pinagigibo ninda, padagos pa manggirarang information dissemination kan Rural Health Unit kana Daraga. Sa tingin din Dr. Cesar Mata, magin man sa tabang, kana mga barangay health care workers tanganing mag-disseminar nin informasyon kung gaano kaimportante ang pagpabakuna ngunya na nasa tao pakita ng pandemyang COVID-19. Gusto sabihin igwa na nga ning Paconsuelo na ititao si Alcalde, harabo pagiraray. Harabo pa talaga tabi, Sir Pio. Sus Mariosep, ano yan sa mga seniors? Halo-halo na tabi, Sir Pio, kapos-kapos na. Napaano daw? Di. Ay naku, yaw na nga ni sa barangay, ano? Figure namin na tabi, Sir Pio, sa barangay, lalo na sa mga nasa liblib ng mga barangay. Anong rasones da takot sinda o dahil mga COVID? Araw ka? Sir, ang hinot na tabi, Sir Pio, sigun sa inda, takot sinda sa bakuna. Pandua, ang rason ninda, natamada sinda babakunahan, nawara man sindang COVID. Ay, sus Mariosep na. Sige, nako. Sige. Then tabi, Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon dito sa lawas. Franz Luna, DC, Jabilyan. Salamat tabi Ren sa mga dagdag na istorya. Singit muna natin, baka makahuron ta si Kwan, si Ryan na Altabano, dyan sa Astrodome. At mapot ako nagpipipara pasinda sa
yung mga booster shot sa mabagat, igwa na ning go signal yung kan DOH buda so sa inang pinagigibod dyan na massive rollout kan vaccine sa Astrodome. Yan. Hello, Sir Pio. Yes, good morning Sir Ryan. Good morning, si Pio po ng DCGB. We're on air sa programa. Thanks for taking our call. Sir Ryan, kumusta ang kwan? Process mo niyan dyan so massive rollout niya itong vaccination sa Astrodome? Ay, Sir Pio, day tapiga expect na araw ka ini kadakulan mapasiring digdingon niya na aldaw sa tuya pong venue digdi sa Albay Astrodome para po i-take chance ining pagbabakuna para naman po sa mga walk-in na dahil nakapag-pre-registration. Ay, so talagang anyone can go in there. So lalo so dahil nakaparehistro. Yes po. Pero siyempre, dahil naman po gilayon malilikayan na dainin na pila so dahil nga po igo kita ng proseso ipapauto. So gabos na steps na dapat kaipuhan nindang pag-agihan. And kasi bago nga 5 a.m. pa sana, sarado pa ang Astrodome pero iguana nin mga nakapila. Yan. So meaning to say talaga na gulpi ang interesado na dahil lang nakakalaog duman sa tuyang mga pre-registration na yan, mas magay na inopen ta na sa Ryan. Ano po? Ayo po tabi, Sir Pio. Dako laon nakatabangan po ini tabi tangani na madagdagan pa itong porsentahe no kan mga nagpapabakuna dito sa tuyang probinsya. Pirasan na po na i-injectionan ang ma-accommodar mo niyan aldaw tabi? So long as na igunin tawo po dito sa Albay Astrodome niya po ang sa muya pong staff para akomodaron po. No? So we are targeting pinaka minimum is nasa 2,000. Pero basta may tao pa, tunok sa nang tunok. Oo. Ayo po. Arog man kami kaya dahil man kami naghahali hindi mas kinagdidiklog na basta may tao pa na naka-nyao na dyan na nakatuko na nagahalat, nakahalat na talaga pong kitawan minay po yan in bakuna. Dahil minaan pipabalik pa sa aga na tapagal na ang grupo. Opo. Tangani na sabi mi nga ni, mas maray nang matapos na sa maagang panahon para at least makapurupay ngalo naman na ini sa tuyang mga health workers ano po sa pagbabakuna. Kasi medyo haloy naman na panahon na talagang iyon sa ng mga pigigibo. So dinagsa ngunyan aldaw ano? Dahil nindo piglalaong na gulpi. Ano? Iyo po. So dahil ako nag-expect na araw po kayo ni Kadakulan mapasiring dito sa Astrodome. Opo. Pero maugmahon po sa parte mi kasi maski puro paano nag-expertus po kami. Pero niya man po gilin ng kooperasyon kan lambang Albayano. Opo. Ano ang dadarahon ka na nakakadangog? And ikadua, ano po exclusive diyan sa mga Albayano tabi? Over? Ayun po, ang dadarahon lang po ninda, any valid ID na mapatunay po na talagang sisa iyan na tawag niyan. And in terms of exclusive sa mga Albayano, igwa man po may nag-take chance baga na taga ibang lugar, no di niya undig ang trabaho nila, kaya na-accommodar naman po. Anyway, pagkatapos kayan, ang babasehan kang reporting kaan, kabilugan kang Bicol Region. Ayun. So it's open maging sa bako taga Albayano, solong na idaon di nagtrabaho sa Albay. Opo. So ano ninda na talagang digdisinda na naga-board dahil nga nita iko sila ng trabaho dito sa probinsya ng Albay. Opo. Anong available na vaccines? Ang available iyo man po gila yung tabi Pfizer, Moderna, asin ang Sinovac. Ayun, opo. Pwedeng yung mapa-inject, pwedeng duman ako sa saro, habo ko digdi pwede? Opo. Ayun na nangyayari. Mm-hmm. Anong mga yaon dyan tabing nahiling nindo? May mga cross-section kang priority o age group tabi? Gabos po, alos gabos na edad. May nahihiling po kita digdi po 18 anyos hanggang kaitakan. Now, igwa na ning go signal so DOH para sa booster shots tabi sa Ryan. In fact, igwa na silang pinag-release na pwedeng gamito ng mga booster shots. Ito bagang so nagmi-mixing. Any information man na ipinadalaga na sa Indo ang DOH Bicol in preparation para sa mga booster shots? Over? Actually po, nabasa ko pa lang iyan kasubanggi sa Facebook ko man and binasa ko man po na talaga tutugutan naman nila ang booster para sa mga health workers at mga senior citizens. Pero officially po, coming from the DOH na advisory, wala pa man po tabi na kami na-receive. Tangani, nasuguon kami na ininaang gibuhon nindo. So sa ngunyan po, since day pa man po nin advisory or kasuguan hali po sa DOH, day pa man po kami nakakapag-implement o day pa kami makakapag-implementar kaan. Unless otherwise, legal po na pagsusugo kami kang DOH. Opo, kopya. There are those na nag-question natangayata dyan sa Astrodome magpara-injection kung
ibaba ngayon sa mga municipal health offices tabi, duman mag-inject tabi, nganing mas dakol sumaabot. Go ahead tabi sa Ryan. Actually po, igwaman po tabi nin mga allocation ang mga LC. No? So, dahil man po iyan pagpapabayaan, igunin mga allocation. So, sa nahihiling ta po, ang Astrodome kaya po tabi is dakulang venue na pwedeng mag-accommodar ng dakul na tao. So, sayang kaya po tabi ito oras na mapasiring sa sarong LGU na diit man sana po ang ma-accommodar mi. Kasi dakul kaming mga tao. Diba? So, mas maray po na digdi sa Astrodome kasi dakula ang venue, dakula ang pwedeng ma-accommodar ta. And dakul pa rin po tabi ang nagpapasiring digdi sa Astrodome. So actually, bako lang po digdi sa Astrodome by next week, mababa naman po kami sa munisipyo. May naka-schedule na po kami na sa grupo mi po, dadarahon mi duman sa sarong munisipyo. Tangani po, duman tutukan mi na ma-vaccinate man sa ibang mga katugangan nga itong Albayan. Opo, afera yan, kan itong supi, pababa manindo talaga na allocation per municipality over. Yes po, kasi ini pong alokasyon na tigagamit na digdi sa Astrodome, alokasyon po ini para sa probinsya. Digdi po sa satuyang mga sa duwang dakulang district hospital. No, na ini man po ang tigagamit na digdi. Tangani na i-extend ta duman sa mga katugangan niya tong Albayan. Na di pa man aakomodar kan sa indang mga munisipyo. May mga kanya-kanya pa man po sa indang mga priority. Yan, opo. O di sagkod no aring kamo diyan tabi? Puon mo niyan po hanggang Friday. Yan, oh, So sabi sige. tanahani baga kang nakaaging basta open ang Astrodome na dahil bakante na dahil may magamit, malaog kami para sa vaccination. Alagad for next week kasi po pigsugo na po kami ni Governor Al Francis Pizarra kasi gusto niya po talagang masakop ang bilog na probinsya ng Albay. Kaya po kaming grupo po mababa pasiring sa munisipyo. Tanganin duman po kami makondosir nin pagba-vaccinate po sa tuyang mga katugangang Albayano. Opo, sa imong pangapudan sa publiko, go ahead Sir Ryan. Okay, sa kuya man po gilayo na pangapudan na ing iba na gagata po ang kooperasyon kan Lambang Albayano. Tangani po na matarget na nananggad po ining gusto tang maabot towards the end of December. No, so lambang ko kooperasyon na lang po kan Lambang Albayano sa kuya po gigahagad. Sa kunday po ang tendong kooperasyon data po ma-attain in pong satuyang target ngunya na December. Tandaan ta po na dakul pa ang satuya pong mga katugang Albayano na di pa nababakunahan. Kaya kung igwa po ng tsansa, igwa ng mga schedule na pagbabakuna dyan sa inyong mga munisipyo, kumbaga magpabakuna na. No? Maski anong bakuna po iyan, parareho iyan, pangkontra sa COVID. Mag-Pfizer iyan, mag-Moderna or mag-Sinovac iyan. Dahil na po kita magparapirili pa kung anong bakuna. Ang importante, makapatusok kita, tangani po na malikay kita na makaabot duman sa severe na dulot po sa COVID. Opo. Thank you so much Sir Ryan. Keep safe tabi. God bless. Okay, thank you so much din po tabi Sir P. Okay, mga tugang si Sir Ryan Altavano po kan PHO dyan sa Albay Astrodome. Maray naga kay Don Ramon Regino. Ang sa tuyang barkada ang dating Vice Provincial Engineer Don Ramon Regino. Ganda umaga sa iyo. Kumusta Papa Mon? Regards sa pamilya. Sarupang report antes ang baybay. Luens, go ahead, Giraray. Yes, salamat tabi Sir Pio. Location kan na DCGB News niya on digdi sa digdi sa munisipyo kan na Rapu-Rapu Albay. Na kung sain sa ngunyan tabi Sir Pio, magkakaigwangon yan ng groundbreaking ceremony kan na construction kan na coastal road asin na kan seawall na sabitan ng munisipyo sa katabangan kan na ako Bicol Party List asin kay Senador Jinggoy Estrada. Ngunyan tabi Sir Pio sa mga oras na ini maski mauran, yaon manggiraray di tabi Sir Pio na suporta kan na lokal na gobyerno sa paagi ni Mayor Boy Galicia. Asin sa mga oras na ini tabi Sir Pio, mailing mo talaga di ang improvement kan na pantalang kan na Rapu-Rapu. Magiging magid naman gari ni tabi Sir Pio kan Legazpi pagabot kan mga aldaw na kung sain talagang magayon na magiging kabaklanan kanya. Oni si Mayor Boy Galicia, maaga na namin sa may kinaraman sa siring na bagay. Mayor Tabi, maray na agalad kita sa DCGB. Ako po si Luens Bursi Barcena. Nasa ibang na linya po si Sir Pio Fernandez. Kurano po nakakatabang ining gigibuho na coastal road as in seawall po sa indong munisipyo. Si Pio Fernandez po kanaping o Kambanwaan. Mayor. Na bagay po inidigdi sa muya sa... Sige po. Hello po. Hello, Mayor. Good morning. Si Pio po kan DCGB. Opo. Go ahead po. Opo. Siyempre, ining coastal road na dako lang na bagay. First time na
magayon kimharay ang rapo-rapo. Sabi nga ni, dati nang tigpagayon, mas magayon pangunyan. Ayun, oh, pirang kilometer stretch tabi yan, Mayor, na coastal road? Ano pa lang ini, kung sa ano, may pa man kilometer din eh. Pero tigpo na. So phase 1, tigpo na. Ang sunod kay ni siguro, maabot ng kilometro. Iyo. At least, igo na. Napupuno na tabi alkalde, ano? Iya po. Okay, no arin ang physical works mapoon? Nag-start na po, pero ngunyan ang groundbreaking. Ay, opo. Po. Sige tabi, Mayor. Salamat po. Iya po, thank you po. Opo, salamat po Mayor. So yan tabi Sir Pio, si Mayor Boy Galicia. Nagpapasalamat digdi sa nasambitan ng aktibidad bayan chapter kami Kasubago pasiring digdi sa nasambitan ng area. Asin pinaglalooban na magdigdi sa Congressman Saldic o Congressman Alfredo Pidogarbi. Digdi sa tuyang kinabubugtakan. Yan. Tapos Sir Pio, mga dagdag na istorya, balik talaga kita dyan. Ako po si LDC. Salamat man po kan sa inyong pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Tingog kan Banwaan.